Hello mga ka-OFW. So may nagtanong sa akin, okay, sasagutin ko. Tanong ni Sally Emran Mutandor. Magkano sahod mo dyan bro? I-detail ko kung magkano ang sahod ko. Ang sahod ko po dito is basic po, ibig sabihin yung pinakasahod ko lang, 1.5. 1.5 reals, okay? So yung 1.5 po, ikwinenta ko ngayon, ang palitan is sa currency converter ngayong araw na to na nag-vlog ako is 14.73. So ang katumbas po ng 1.5 is 22,095. Yun po yung take home pay ko kung sakali. Ano? Kasi yung basic po na binibigay natin, yun dapat yung sana mapapadala mo sa pamilya mo. Kasi may mga allowances po kayo silang binibigay dito. Okay po, katulad po ng food allowance ko which is 300 reals. Ang 300 reals po, ang katumbas ay 4,419. Then, may housing allowance pa din po ako, which is 300 reals. 4,419 po ulit doon sa pesos. Tapos, meron po akong sasakyan na binigay ng company. Mayroon po yung maintenance allowance na 500 reals, which is 7,365. Tapos syempre, pag may maintenance po yan, meron po yung gasolina. Okay? So may gasoline allowance din po ako, which is 375 reals, 5,524 sa peso. Tapos, syempre, lagi kang tinatawagan, may application kayo sa cellphone. Meron din po akong internet allowance, which is 100 reals, 1,473. Then, ito po yung binigay sa aming commission. Every month, meron po kaming 500. Okay? Which is 7,365. Okay? So, ang total po ng sinasahod ko bilang driver, merchandiser lang po ako. Hindi po ako nakapagtapos. So, hindi po ako graduate. Which is 3,575 reals. Ang katumbas po nun sa peso ngayong araw na to is 52,659. Okay? Meron pa po yan. May overtime pa po kami na binibigay ng company pag may overtime kami. So, minsan, sabihin na natin meron po akong kadalasan 55,000. So, ganyan, 55, 53. Pag walang overtime, 52,600. Okay po? Ikukumpara po natin sa Pinas. So, napakalayo po ng sahod. Kung driver lang po ako sa Pinas, wala akong pinag-aralan, hindi po ako sa sahod ng ganito, 52,650. Okay po? Kasi magkano ang minimum sa Pinas? Nagtrabaho po ako sa Pinas noon. Yung kapanahonan ko dyan, ang minimum lang is almost 400. O ngayon yata nasa 600 na. Hindi ka pa rin po aabot ng 52. Okay? Kung driver ka lang po, may overtime ka pa. Hindi ka po aabot ng 52,000. Dito po, driver ka lang, merchandiser ka lang, 52,000 ang kayang mong sahurin. Hindi pa po yan ang pinakamalaki dito. Meron pa po ditong sumasahod ng 5,000 reals, which is almost 70,000. So ngayon, ito lang po ang sineshare ko ngayon, which is, ang sahod ko po ngayon is 3,575 bilang driver merchandiser sa Saudi Arabia. Okay po? So, sana nasagot ko ang tanong mo, Sally Emran Mutandor. Salamat. If you like this video, you can follow me on Facebook, YouTube, and TikTok. Thanks.